Hi guys, for today's video, I'm going to have a review about the Rapoo 120 headset. So, let's start about our review. Guys, for today's video, I'm going to have a review about the headset Rapoo 120 USB stereo. Okay, so let's start. Andito na ang bili kong H120 Rapoo. Ito ay nabili ko sa SMCP Cebu. So, narito na po yung manual niya. Comfortable, napaka-comfy nito sa tenga. Tingnan nyo. Dahil meron itong foam. Adjustable rin ito para sa mga maliliit ang ulo tsaka sa mga malalaki ang ulo. Okay. So, the good thing about this ay mahaba ang kanyang wirings na halos 2 metro ang haba. Meron din itong standard USB audio port. So, hindi ito pwede isaksak sa cellphone. Ang ganitong unless meron converter. At isa rin sa napakaganda nito ay pwede mo itong i-share sa audio port. So, kung gusto ka makishare ng music sa friends mo dahil pwedeng isaksak ang headset dito sa audio port na to. Okay. At saka ang microphone po nito ay omnidirectional. Tingnan nyo. Oh, kahit pa ikutin ito ng 360. Mataas din ang wire nito, halos 2 metro yata ang haba. So, standard din ang USB port nito. So, tignan nyo, hindi ko pa sinasuot yung headset ko pero malakas talaga yung speaker niya. So, the good thing about this volume ay madi-display siya sa monitor. Pero hindi siya ordinary na button, para siyang wheel na tinutulak lang left and right or upside down. So, kailangan ito ilagay dito para hindi siya bumigat at masira ang headset. Testing, 1 2 3. Testing, 1 2 3. Testing, 1 2 3. Testing, 1 2 3.
So, ang microphone po na ito ay mayroong noise reduction. Hinihinaan ko lang yung boses ko, pero maganda pa rin ang quality. So, kaya napakasulit ng headset na ito. So, ideal po ang headset na to lalo na sa mga nagwo-work from home at saka sa mga nag-o-online tutor. Sa mga nag-o-online tutor dahil po maganda po ang quality ng boses nyo at saka maganda rin ang tunog na maririnig nyo dito. So, confirm nga maganda nga ang quality ng kanyang voice at saka malakas rin ang kanyang speaker. Nabili ko lang ito sa SM sa halagang 795 pesos at saka sa Lazada ay available na po ito sa halagang 750 pesos. So worth it at saka hindi gaanong mahal. Thank you for calling. My name is Coco and how may I help you today? Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.